Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel! And yes, another cooking session po ulit tayo guys. This is my cooking session number 16. For today's video guys, gagawa po tayo ng cassava cake bake in improvised oven. So ayan guys, ano nga ba itong improvised oven na gagamitin natin? So napaka super effective po nito. So ayan guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga new videos ko. So ayan guys, kung gusto nyong malaman at matutunan kung paano gumawa ng cassava cake using improvised oven, so stay put ka lang and keep on watching. We have the following ingredients: 1 kilo of cassava, 3/4 cup coconut milk, 3/4 cup sugar, 1/2 teaspoon salt, condensed milk, cheese, and 1 teaspoon vanilla extract. So guys, let's start cooking. First guys, balatan po natin yung ating balinghoy o kamoting kahoy at ugasan po natin ng mabuti. So next guys, hatiin po natin sa gitna. Then tanggalin po natin yung nasa gitna na mga ugat-ugat. Dahil guys, mapait yan pag naisama po natin. So ayan guys, reminder lang po, mag-ingat po sa paggamit ng kutsilyo at iwasan po na maabot ng mga bata. So next guys, hiwain po natin ng maliliit, yung katamtamang liit po niya. So ayan guys, okay na po, nahiwa ko na po ng maliliit. Next guys, gagamit po tayo ng blender para mapino po yung ating cassava. So kaya ko po siya pinahiwa sa inyo ng maliliit para hindi po mahirapan yung ating blender na gagamitin nyo. So ayan guys, katulad ko kasi nang hiram lang po talaga ako ng blender, kaya kailangan maingat. So ayan guys, i-blender na po natin. Pakonti-konti lang guys. Then mag-add po kayo ng tubig. So ayan guys, pwede naman din po kayo gumamit ng ad-aran. So yung pang ad-ad ng keso, pwede naman po yun. Or mas better kung mas maliliit yung butas nung gagamitin yung ad-aran. Sobra nga lang po talaga kayo magtsatsaga dun guys. Pero effective din naman po yun. So eto, kaibahan lang talaga kasi is mabilisan lang talaga yung pag gumamit kayo ng blender. So ayan guys, okay na po, na-blender na po natin lahat. So next guys, kailangan po natin tong i-drain mabuti. Dahil nagdagdag na po tayo kanina ng tubig habang bini-blender siya. So i-drain lang po ng mabuti guys. So ayan guys, na-i-drain ko na po. So next guys, i-mix na po natin ang ating mga ingredients. First guys, ilagay na po natin ang ating sugar. Wash sugar po ang aking ginamit guys. Next guys, ilagay naman po natin ang ating salt. So
So next guys, ang ating coconut milk or yung kakang gata. So ayan guys, ito yung ginamit ko kasi mas masarap kasi talaga siya. So pwede naman kayo gumamit ng evaporated milk. Next guys, lagyan po natin ng vanilla extract. Then i-mix nyo lang pong mabuti guys. So, ayan guys, well mixed na po ang ating cassava mixture. Next guys, lagyan na po natin yung ating tray ng margarine. So, ayan guys, okay na po. Nalagyan na po natin ng margarine. Next guys, is ilagay na po natin yung ating cassava mixture dito sa ating tray. So, ayan guys, pwede nyo rin pong lagyan ito ng aluminum foil. So, since wala naman ako, hindi ko na po nilagyan. So, ayan guys, pantayin nyo lang po. Itaktak nyo lang po guys. Itap nyo lang po siya. So, ayan guys, next po is iluluto na po natin ito sa ating improvised oven. So, ayan guys, ano nga ba itong ating improvised oven? So, guys, eto na po yung ating improvised oven. So, kailangan po natin gumamit ng malaking kaldero, kaserola, steamer, o pwede rin naman po kayong gumamit ng pressure cooker. Basta guys, sasakto po yung inyong tray. So, ayan guys, next po is lagyan naman po natin ng asin yung ating improvised oven para maiwasan po masunog yung ilalim nito. So, next guys, kailangan po natin gumamit ng rack o patungan. So, para hindi po lumapat yung ilalim ng tray natin dito sa ating improvised oven. So, ayan guys, ilagay na po natin yung ating cassava cake. Lutuin po natin ito ng 40 to 45 minutes. So, guys, yung ating pantakip is kailangan po lapat na lapat dun sa ating oven. So, next guys, gawa po tayo ng ating toppings. So, ayan guys, kailangan po natin ng 1/2 cup ng ating coconut milk. Nagtabi na po ako kanina nito. And then, kailangan din po natin ng condensed milk. So, ayan guys, ang ginamit ko po is yung 3 condensed milk na nasa small pack. So, Alaska condensed milk yun guys, yung nasa small pack na tigsi 6 pesos lang guys. So, kaya yun lang ang binili ko guys kasi wala naman akong ibang paggagamitan. Kesa naman bumili ako nung nasa lata. I-mix nyo lang pong mabuti guys. Next guys, ilagay na po natin ito sa ibabaw ng ating cassava cake. So, ito yung lalong magpapasarap dito sa ating cassava cake. Itong ating condensed milk mixture. So, ayan guys, kanina po, pag open ko ng takip ng ating improvised oven is 40 minutes na po yun. So, lutong-luto na po yung ating cassava. Kaya nilagay ko na po sa ibabaw itong ating condensed milk mixture. So, yung remaining 5 minutes is para dito sa ating toppings para maluto sila. So, next naman guys, is lagyan po natin sa ibabaw ng ating cheese. So, para lalong sumarap, lagyan natin ng cheese. Much later.
So, ayan guys, after 45 minutes, okay na po. Luto na po ang ating baked cassava cake using our improvised oven. So, ayan guys, kung nakikita nyo parang may maputi siya guys, yung cheese po yan. Pero all in all guys, yung ating cassava is lutong-luto po talaga siya and mabango siya guys. So, next guys, hatiin po natin and tingnan natin kung gaano kalambot. At makita natin kung lutong-luto talaga yung ating cassava cake. Next guys, lagyan po ulit natin ng cheese sa ibabaw para lalong sumarap itong ating cassava cake. So, ayan guys, tapos na po. So, napaka-effective po talaga at helpful po ng ating improvised oven dahil mukha po talaga siyang binake itong ating cassava cake. So, ayun guys, malaking tulong din po na i-blender po natin itong ating cassava or balinghoy dahil wala po talaga siyang buo-buo. So, pero effective din naman po guys kahit ad-arin nyo yan. Ganon din pa rin naman po yung kalalabasan. Make sure lang guys na maliliit nga po yung butas na gagamitin nyo na pang ad-ad. So, para pinong-pino po siya. So, ayan guys, kung nakikita nyo yung medyo ma-brown na yan, sabihin niya yung parang tutong niya guys, alam nyo yun, yung nasa ilalim. Yan yung favorite ko yan, yung masarap talaga na part. So, gawa nung coconut milk natin, yung kakanggata. So, ayan guys, kita nyo naman po na super smooth. At talaga namang pinong-pino yung ating cassava cake. Diba guys, sobrang sarap lalo gawa nung ating cheese sa ibabaw. So, ayan guys, isang perfect cooking session po ulit ang ating natapos. So, ayan, sana po malaking tulong sa inyo yung idea ng ating improvised oven. So, magagamit ko din to soon sa aking mga upcoming cooking session. So, watch out po kayo doon. So, ayan guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa mga new videos ko. So, ayan guys, see you on my next vlog. Thanks for watching.